mga ka-freshness, welcome back once again to my YouTube channel. For this video guys, magluluto tayo ng adobong puso ng saging. Ayan, para dun sa hindi mga nakakaalam nito. So, eto na guys, pwede nyo tong subukan, napakasimple lang. So, yan na yung ating mga ingredients guys. Meron tayong, syempre, bawang, onion, siling green, and then yung ating chicken na laman. And then yung ating pinakulo ang puso ng saging. Ayan. Napakuluan ko siya guys. Dapat pala hindi kasi puso na pala siya ng saba. Yung pinapakuluan daw yung puso ng kanton. Anong latundan. So, kaya. So, samahin nyo ko. Yun. So, maglalagay tayo ng sugar guys. And then, syempre, vinegar, soy sauce, and then black pepper. Or pepper powder. So, ayan. Nakasalang na yung ating kaldero. No? So, lagyan lang natin siya ng konting oil. So, pagluluto nito guys, napakasimple lang naman. No? Syempre, yung ating garlic and onion is ganun lang, gisa-gisa portion. Gisa-gisa portion. Ganun. Ayan, medyo golden lang natin yung ating bawang. Ayan, golden lang natin yung ating bawang guys. So, ayan, golden na yung ating bawang. Lagyan na natin yung ating onion. Bango. So, then yung ating chicken. Ayan. Guys, ayan, golden na yung ating chicken and then tapos isusunod na natin yung ating puso ng saging. So yan, as you can see guys, medyo dark yung ating puso ng saging kasi pinakuluan natin siya. Lagay na natin. So, dapat guys, every time na magluluto tayo, dapat bukal sa puso natin para masarap, di ba? Love, love, love. Ganon. So, siguradong masarap to. And put na natin yung ating soy sauce. After ng ating soy sauce, put natin yung ating
suka. Ayan. So, after ng ating sugar and then yung ating soy sauce, put some sugar. Ayan. Yung ating 1 tablespoon of sugar. Ayan. Put some... Put some pepper. Yeah, pepper powder. Oh. So, cover in just a minute, guys. And then, after yan, okay na yan. So, okay. Mag-waiting na tayo, guys. Okay. This is it. So yan, nakain na kami. Dami na nakain, naunahan na ako. Ha? Tikim natin, guys. Kaya na tayo. Yung anyang, yung ating Yan, sarap. oh, di ba? Pwede naman tayo pang taura. pang karinderya. Para bang sabihin niya, that pang restaurant, di ba? Anong tawag dyan pa? Adobong puso ng saging. O yan. Siyempre. Chicken breast. Chicken breast. Oh, Chicken breast. Oh, chicken breast daw, guys. So, ayan. Kami lang kakain ito. Kasi ayaw nila ng gulay. So, ayan. Thank you for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Thank you. Tama na. okay lang naman to. Karami ka na ng kanin, ha? Oh, Sander, kuhain kang gulay. Ng kanin. Tama na. Nakakunti pa lang kanin ko, ha?